Bonus at ang dalawang mukha. May mga bagay tayong nais mabili sa mga mall o kahit sa mga tiyanggi. Napakaraming mapagpipilian na maaaring bilhin. Ito may pagkain o maging ang mga luho natin. Mga buwan ay minamadali upang sa gayon ay matatanggap na ang inaasam-asam na bonus na itinuturing na biyayang magkakatulong sa araw-araw at sana'y hindi agad mauubos. Kaya lang ang bonus ay nagkaroon ng dalawang mukha. Ang ma-enjoy ito ayon sa mga gugustuhin at ang magiging pambayad sa advance na nakuha. Sa panahong walang ibang mapagpipilian kung hindi ang ibinta ito, sa kapagdating ng bonus ay i-renew. Kahit papano sa paraang ito ay masaya pa rin kami dahil malaki naman ang maitutulong ito lalo na sa mga panahon ng emergency. Subalit nagnanais pa rin ng mga sana na sa susunod na bonus ay magiging buong buo na. Kaya kahit at sa kabila na ang bonus ay may dalawang mukha, patuloy lang na magpapasalamat at mas patatagin pa ang ating mga paniniwala.